Good afternoon, ako pumuli si MJ. Ako ay gagawa ng lemon cake para sa alaga ko. Samahan nyo ako, ituturo ko po sa inyo. Panoorin natin kung paano ko gawin. Ang gamit ko na flour, ito, gluten free kasi yung alaga ko hindi siya pwede sa ibang flour. So, yung gluten free yung ginamit ko. Yun ang sabi ni Amo. Kasi may ginagamot sila sa alaga ko eh. Gluten free yung ginagamit. Yung pagsukat nito, dapat nakakutsara, hindi siya hindi hindi nyo i-scoop itong cup ninyo para makuha nyo yung tamang sukat. Yan. 1 cup. Bali 1.5 cup na flour ang gagamitin ko. Yan. Ay. Tapos, ihalo natin ang baking powder. 1 teaspoon. Flat din siya. Tapos, 1/4 na asin. 1/4 teaspoon. Niles ko yung asin. Dapat ito 1/2 teaspoon. Pero ililes ko siya ng asukal. Yung 1 cup na asukal, gagamitan ko lang siya ng 1/2 kasi ayaw ni Amo ng matamis. Tapos, ihalo din natin yung balat ng lemon. Halo natin. Ay, natapon. Yan. Tapos, itabi natin siya. Ngayon, i-melt naman natin yung butter. Yung butter, ang sukat nito 115 grams. Tapos, ang asukal natin, sabi ko nga kanina, 1/2 cup lang yung gagamitin ko instead of 1 cup. One-half cup na asukal. Scrap ulit. Ngayon, ihalo na natin yung itlog. Dalawang itlog ang gamit ko.
Halo natin ulit yung isa. Ngayon, haluan natin ng vanilla. I-add natin yung lemon juice. Kalahating lemon. Tapos yung balat ng lemon, yun yung kinuha ko. Yan, kalahati siya. Kalahati ng 1/2 cup po na gatas yung ginamit ko. Tapos, lagay natin yung kalahati na natitira na gatas. Tapos ilagay na natin yung last na ng ating flour. Last batch na flour. Yung paghalo po ng flour tsaka yung milk, mauna ang flour, milk, tapos ang ending, yung flour po.
Yeah. Pwede na siya. Ngayon, ilagay ko na siya dito sa ating baking tray. Parchment paper itong aking baking tray kasi luma na itong aking baking tray. Inahiya naman ako magpabili kay amo. Ito na yung aking lemon cake. Kung gusto niyo siyang lagyan ng yung icing sa taas, pwede po siya. Ita-type ko mamaya yung recipe niya. Yan. Pwede na siya. Masarap. Ang bango. Yan. Maraming salamat po sa panunood ninyo sa aking paggawa ng sa aking pag-bake. Lahat ng mga binibideo ko po dito sa bahay ng amo ko. Kaya pag nandito si amo, hindi po ako makapag-video. Kaya maraming salamat po sa inyong panunood. God bless po sa lahat. And nawal mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Thank you so much po. God bless.